may tanggap ulit tayong wheeling inverter, brand Sunstar. Model ARC 300P, yung 300 amperes na wheeling inverter. Yan. Pero di ko alam kung anong sira dito. So, check na rin natin. So ayan, naka diode mode tayo. Yan, kasi tayo ng diode mode. Tapos check natin. Wala. Balik rin natin. So meron tayong 0.3529 voltage drop. So buti na lang hindi sira yung output diode. So balik lang ako, buksan ko lang yung unit. Bali, ito na yung loob, nabuksan na natin. Marami namang alikabok. Tapos ito yung nakita natin. Yan. May protective, ko lang kung protective. Ano to? Ito yung mga pinagbahayan ng mga ipis. So yung puti, yan? Insulated yan? Silicone. Tapos na nating malinis to, malinis na yan. Dito, nalinis na rin natin. Pero subukan natin iyon ngayon para malaman natin kung anong naging problema nito. Yan, hindi pa rin, natin. Yun, nagana naman pala eh. Try natin mag-test ng output kung meron. Yan, 12.5. Balik rin natin. Yan lang nasusukat natin. So mga tweed, hindi gumagana yung PWM natin. Kung tutusin nyo, meron namang 12 to 14 volts eh. So, ibig sabihin medyo nagana o hindi yung IGBT na yan. Pero sa tingin ko hindi nagana yan. Dito lang kumukuha ng supply yan. So tanggalin lang natin yung top board. Tapos yan ang ito-trouble natin, ba't ayaw lumabas ng signal. Balikan natin tong ginagawa natin. Bali, tinanggal natin yung PWM board yan sa main board kasi testing natin. Nagpalit tayo ng ito yung pinalit natin, dalawang IC na yan. So bali, bago na yung dalawa na yan kasi wala tayong signal na lumalabas sa PWM. Wala tayong signal na lumalabas dito, no? Kasi shorted yung dalawa na yan, at saka meron tayong nasukat na PWM dito. So okay yung PWM natin, bali yan lang yung MOSFET na N channel at saka P channel na magkasama. Bali ngayon, try nating titingnan sa oscilloscope kung magkakaroon na ba tayo ng signal. On natin. Yan, meron na. Yung bali, balik lang tayo dun sa test tayo dun sa kabila. So, yan. Tapos tingin tayo doon. Yun, meron na. So, parating paalala, huwag niyo masyadong patagalin na nagte-test kayo ng PWM board kasi umiinit yung dalawa na to, yung IC na to, umiinit po yan. Huwag niyo masyadong painitin ng matagal, baka masira. So yun na lang, bali kakabit natin ulit diyan sa main board, tapos testing natin panda rin. Tinanggal na rin natin yung
power supply transformer. Kasi naglagay tayo ng power supply natin. So balik lang ako pagka nakabit na yan, at least okay na yung PWM board natin. Meron ng signal na lumabas dito. O yun lang ang sira, yung dalawa na yan. Hopefully yan lang ano. Tapos matitesting natin mamaya pag welding kung nakokontrol ba natin yung ampere. Pagka hindi, malamang dito rin tayo babagsak sa isang na yan. So balik na ako, kakabit ko muna yan. Bali ngayon, testing tayo dito sa papunta na ng transformer ng IGBT. So tinanggal natin yon, gawa tayo ng test point dito. Tapos nakakabit na yan. Tapos tingnan natin dito kung magkakaroon na ba tayo ng magandang PWM signal. So on natin. Ayan, maganda na yung signal natin. Bali, kailangan na lang natin ikabit yung wire na to at hoping na walang damage yung mga IGBT natin sa loob ano. Bali, naikabit na natin yung board sa chassis ano. Yan, naka konekta na lahat, tapos naka power on na rin yung unit. Ayan, makikita nyo hanggang 300. Yung isa, ito, dami lang to. So, walang connection yan dyan no. Tapos magsuka tayo kung meron na ba tayong voltage output. So nakasi tayo ng 300 amps. Tapos may voltage tayo na 61.9. Tanggalin natin yan. Tapos yan, 62. So kailangan na lang natin itong i-testing, i-welding sa labas kung okay na ba yung current, makokontrol ba natin. Pagka na-control natin, tapos na yung gawa natin dito. Balik lang tayo pagka nandun na tayo sa labas para mag-testing, i-welding yung unit na to. Bali, andito na tayo sa labas ano, mag-testing na tayo ni Sunstar. O, nakaset tayo ng 119. Subukan natin yung welding. So yung rod, yung wire pala natin yan. So dito, galing dito, and so papunta sa dalawang yan. No, baka sabihin nyo naman ibang welding ginamit. So ayan, control naman. Lagay tayo sa 75. So okay pa din. Yan, 38. Yun, nakaka-welding siya, 38. Bali, sagad natin ng 0. Yan, 17. Yan, 11 ampere. Makaka-welding ba? Nakaka-welding pa rin siya ng 11 ampere. Bali ngayon sagad natin ng 300. So ayan, nakokontrol naman. 136.
So, okay na. Balik tayo sa loob. Andito na ulit tayo sa loob, ano? Inassemble na natin si Sunstar. Nalagay na rin natin yung cover. Bali, okay naman yung naging testing natin kanina. Nakokontrol naman natin. Yun yung pinaka-importante sa lahat. Ayan na yung tsura. Nilinis ko na rin to. Bali, okay na. Pwede na nating kontakin si customer para makuha yung unit na to, ano. Bali, kita-kita ulit tayo sa sa susunod na video. Maraming salamat ulit sa panonood. Hanggang sa muli. Maraming salamat ulit.